What's up guys? Ako nga pala si Gray Gonzaga at nandito ka sa aking YouTube channel. So welcome ka dito. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, bang mag-subscribe ka na. At kung gusto mo na maging updated pa sa mga videos na gagawin ko, click the notification bell. So huwag na natin patagalin to. Let's go! Ang iyong masasaksihan ay para sa mga open-minded lang. Kaya bago mo ituloy, open-minded ka ba? A few moments later. So yun nga guys, kakatapos ko lang gawin yung 3 push-up na ginagawa ko pampalakas ng katawan para sa mga basketball player lang. Kung hindi ka ng basketball player, pwede mo naman gawin yun eh. Pero for this video, 3 kinds of push-up guys na ginagawa ko, tuturo ko sa inyo kung paano. Kaya mamaya, i-edit ko muna to, tapos ayun na yung 3 push-up na ginagawa ko. So let's go!